lang hilin eh. Day. Ito yung day. May banda pa po yun. Wala na. Kamista. Ate Inday. Yahin. Uy! Yahin ko yan. Pinsan tatay buo. Asa na nagtago? Walang ngipin. Wala daw ngipin. Paras kita nga, wala ngipin. Ako po, wala ngipin. First time ko man mga Manila. Ato kay Manong Korsing. Tatago nga ako eh. Katago. Ito ang tiyahin namin. Tara. Yawo, sa prinsa ba doon lang Punta kami ng... Kasayla, kuya. Kasayla, mita. sa ano, sa Santo Niño, sa Amparo. Pusta. Ano tayo Pista. sa Pisting. Sa Buwerta, tapos paglusot doon kaliwa. Alam na may gilid na ng ano, babaran. Mukhang unsahay. Ayan o. Ayun ito rin yung mga bakal. Bulma ka sa bakal eh. Nanonood yung nanay mo. Tatay, mga lamin na tatay natin at Inday. Ay, nanganistan! Kumusta? Kamusta ko no tay? Diya sa Bohol, diya man ang naman yan sa atin Inday. Hindi ako Huli ka, nagpapalo. O, next step. Pag nabinta yung lupa, dinan Gas mo nang man. Iwan na tiguang. Mamaya na, kondo na. Hindi, tatay mo. Mumix na sila. Hindi, sa YouTube ah. Kasi nanay mabinang. Nanay mo tanaw, ito tayo mag-isip. Wow! Hi, Monica. Monica ko no, di mo libinati sa Tinday. Dapat si Baby nandun. Wala, nataroon si Baby. Yan, namang service na mo na. Tinday, ayun na. Kaporsing ha. Matiyahin, dara. Tiyahin guwapa. Sa sinta na kapil, pero murugya po 40. Lupig mangyapon ko. Mahod ako kaso. Oo, gamay pa ka. Nung Magda po umalis ni Dani. ako, 77 ako. Ito nakabanding sa buhol kay Batang Manila. Hindi ko nyo man ang kursing. Ha? Si Ate Inday. Si Ate Inday. Ako ang matanda. Kasunod sila. Bunso man tos man ang crossing. Pero hindi na ko kakita. Nukay na. Tiguan Wala na, na tiguan na. Nungi mo katitis. Kita na pod me atitis. Nungi. Panganay ni Kursa. Ko kaila. Asa may coursing? Ano sa kaila na ha? Kain mo na kayo, Ako. kain mo na kayo sa loob. Pasok ng tao, malalabas lang. Walang tao dyan, malalabas. Ako di pa ako nagmano. Pangalan ka dyan kasama ni Kursing. Di pa ako nagmano ni Manong Coursing. Di ako kilala. Bahala kayo. Service lang yan. Bahala lang kayo dyan. Lola. Ilang oras taon? Kay, ako taga, balita kay, nabuta magulo, wala makakita. Oh, di na sa tayo kita. Kay, uli ko itong Pila ka to ikaw ni huli, kuya? 12. Wala. Na-istorya pa yun, nagdagantong batungan kami ito. Musangira ka nakauli. So, 2012, Pila edad ni mo karon? 61 ang 4. Tamo? Wako ko! Batalingan ko sa liswa, makailang ha? Wala lagi. Kita ko ganyan tawhana. Bawas undoy nga, kailangan undoy. Undoy nga. Anak ni ito ah. Sisay. Hindi. Iko, nung iko. Pagi. Ah, igsundoy. Kay edad man siguro mo. Oh, kay kabarkada man ko yan Oh, to. dara mo ng coursing. Kaklase ko yun eh, si Ondoy. Ah, kay edad lagi mo. Oo, kailan ko yun. Ah, kaya na. Kumain na kayo. Bakit di mo nang Ate nadali ka bata te? Ano kasi? Ha? Nahuli namin si Manong Im. Dito pala si Manong Im. Ayun na. Ito si Ate Keso. Kasi Ate Inday. Dalawang taon din Marso. Oh, yung mga lola. Dito na mga po.
Yung edad sila? Hug daw, hug. Hug daw kayo, hug. Hug. Love, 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 love. Love. Hug, baby, hug. Ay, ito na. Bakaran sa nalaglag. Oh, ako mauna. Ate Tisiona. Picture mo nga gamit. Dayo. Ito nga, nag-video nga ako kasi daw. Mamaya, Ito. mamaya kami magkapatid. Oh. Oh, na. Mutok nga eh. Ano na, isa na? Oh, tagay, Mita. Ito naman tagay. Ate Inday. Diyan lang, diyan, diyan. Huwag kayo dyan sa daan. Ate Inday, oh. Walang tao dito. Meron. Dito ka dito. May tao dyan. Si Lindsay. Wala si Manong Kursing, oh. Di, may bisita ng alat niya. Ayan, oh. Pinsan buo ni tatay. Ayan, oh. Kasi nang gamukha ni, ano? Ay, mga kalitado. Ah. Mukha ni Manong ano yan? Hindi. Bagat naman. Mansintin. Bagat Oh, naman. amudong, amon, amukha. Oh, Berhelio. Muna ko nung budok. Bagat naman. Gagaw nila. Anak ni, aning payboy. Mas yang. Diyan sa Burato, Pilisyo yan. Mukhang Pilisyo yan. Hindi, yan mukhang Burato. Ayusin natin, ayuban, ayuban. Ayusin natin lobo ko. Mga ayuban yan. Ayan. Nakagalag sa wakas. Taknika ragadot. Kita-kita na katid ko no na tinday. So, unis lang tulo. Hoy, nang Kaya reston, kuno, tatay. Diyan na sila. kumusta? Wala na. Masarap pa naman ito. Nabuksan na? Oo. Tagay mo na din. Ito na tinday, oh. Hoy. Ano ba yan? May bisita pa talaga. Marami pa kayo. Bigyan mo ako. Ako na, Ben? Ano naman to? Hindi naman to. Ben, bakit? Oh. Dita. Kami TV! Otes. Kami TV ta? Lilis drink pa to. Dandahan ha. Hello, ito po yung... Ano, ulitin mo nga. Anong takay mo? Hello, ito na yung sakay na meron sa'yo. Saan tayo makabili ng ice cream? Tingnan, pipili ka pa yung may ice cream dyan. Ala, pasawa ito. Wala, titikim na siya. Sa'yo. Oh, manungim mo. Sa Bohol. Andito na kong sa Bohol. Langabot sa Manila. Nagmangangoy sa Bohol, Manila. Ano manungim? Unggoy nga laki, unggoy nga mati. At sa tinday po ko no. Para mo sa titisi. Asa kitag mga unggoy ko apa? Wala. Ano mo tao? Baka meron pang mali. Ay na! Ang unggoy sa Bohol ko no. Puro man tabi saya dari dia ay. Hawa dia ay. Has Bernard, Nas Bernard. Oh. Gani man ang kurseng oh, inuman namin na tinday. Oh, hubog na sa tinday oh, nagtungab na. Nagtungab. Para makita. Kunti lang yan. Sige na. Sige na. Sakay na. Gagmay-gagmay lang. Parang ubas. Para mapakla yan eh. Kaya nga. Okay lang yan ha. Inom na ko dyan. Subukan ko ng ganyan. Oh, mga burato. Oh, bulas na uli yung kuwan pala to. Ay, Okay, sa anak nyo to. Hindi, sa manugod. Ano, yung nasa Biyokor. Nagtatrabaho. Yung babae anak ko. masang lukrahan din eh. Yung babae ko nasa Biyokor. Anong lugar dito? Lugar mo ko na? Ito? Saan ka playa? Ah, Santo Niño Playa, Montindo pa. Ay, nangutana. Ang kabila kasi, pilitan ko dyan. Santo Niño. Kamag-anak sa Biyokor. Ayan, sunangin mo. Katites, ano? Hoy, mga unggoy. Yan mga unggoy. Ano ba yan? Lumit ko ba? Pinom ko lang ito. Asan to ba? Lagi pa. May ito ba sa Montindo pa? Kasi nalamig ka wala. Wala, wala sa lasa. Ang tuba, baka malasing ka. Hindi yan.
Nandun ka parang ubas. Hindi, Ubas sa ubas kuwan yan. na. Kanan sa ubas naman talaga. Nasa kuwan. Sa ubas sa lipa. Oh. Oh, yulahin mo. Ayan si Mita, oh. Bernard. Ayan ang pizza boy. Ito yung Maria na siya. Ayan si Rinaya, oh. Kuhan ko nung... Si Rinaya, oh. Hi. Wala. Hi. Kaway, kaway. Hi. Dali. Hello. Dansir. Hi. Uwian na, manguli na ng anak mo nung coursing nasa Bucor. Yung mga apo. Sabihin niyan sila uwi. At ito ako ng coursing. Tara na! Uwi na tayo. Tara na, manungim! Oh, nag-shoulder bag ka na! Oh, Namumula na. lalala! Oh. Ay, manghuli na. Ayan, si manong coursing ko. Inom sila ko, no? At Inday. Titis. Oh. Ilang korseng, sali ka. Ayan. Tingin ko sa anak ko kasi hindi ka daw kilala ng anak ko. Oh, uli namin. Puntahan niyo, ma. Ay, teka, may dadaan eh. Ay. Wala tayong mabarangay.